Welcome back mga kapuso! Best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thank you very much, RJ! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. This morning, atong makauban walay lain ko di ang kapuso actress and Taste Manila host, kapusong Arra San Agustin. Good morning, Arra, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Hello, good morning everyone. Eto, I'm good. Doing good naman so far since the beginning of the lockdown. Thank God. That's good to know, no? At syempre kami we're very excited to discover what has kept you busy habang nasa bahay ka lang. Ayun na nga, hindi ko na nga alam kung paano hindi na ako magkanda-ugaga sa mga gusto kong gawin. So, syempre, since the lockdown, confined tayo sa mga bahay natin. So, sanay kasi ako na palagi ako nag-work. So, nung start ng lockdown, hindi ko alam kung ano yung mga bagong hobby ko na i-acquire ko para maka-cope up sa quarantine. So, nag-start ako with watching TV shows, mga TV series, kasi hindi nga ako umaarte. So, ayoko mawala ako dun sa, para bang, gusto ko in touch pa rin ako sa craft ko. So, nanonood ako ng mga TV shows. And then, I started reading books again kasi ang tagal kong hindi nagbasa kasi nawalan ako ng oras magbasa. Nabalitaan nga namin that you also took part pala sa isang fundraising na activity for rainwater collectors. Can you tell us more about that naman? So, WWF messaged me, one of their representatives. He messaged me tapos in-ask niya lang ako, in-invite niya ako if I'm willing to help out, support for this campaign. Basically, yung pinili kong campaign is supporting those people that need us the most. So ito yung mga tao na nakatira sa Enganyo. Tapos, wala kasi silang water supply. Nagto-travel pa sila, naglalakad pa sila sa malayong-malayo, yung mga schools nila walang tubig. Tapos nag-iigib lang sila dun sa well. Tapos yung well na yun, hindi pa sure kung talagang safe ba yun. Iniinom din nila yun. Doon din nila kinukuha yung drinking water nila. So, ayun, yun yung napili kong campaign. It's truly admirable, no, that you're part of that advocacy of providing rainwater supply, no, for areas na wala pala silang tubig, no. And of course, eto Miss Arra, no, of course, you're the very beautiful and dynamic host of Taste Manila. Anong mga adjustments ang ginagawa mo nyo ngayon sa inyong show now that medyo limited pa tayo in going out of our houses? The foremost adjustment that we're doing while we shoot Taste Manila is shooting at home, obviously. Kasi hindi pwedeng lumabas, hindi pa pwedeng magpunta sa mga restaurants along the metro. And our main objective now is to help small business owners. Kasi marami ng mga nag-transition into online food selling because of the quarantine. Many people have lost their jobs. So, ayun, tinutulungan lang namin na ma-feature for free. They don't need to pay. Right. Thank you very much, Miss Arra. Maraming salamat and we wish you more success. Thank you po. And that was kapusang Arra San Agustin. Bisan pa man sa atong ginakaatubang na pandemya, nakapangita gihapon si kapusong Arra og pamaagi aron makatabang sa atong mga komunidad nga nanginahanglan. Busa tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.